regards itong difference ng asphalt at saka itong concrete. Although ang asphalt kasi mas mataas ang maintenance niya. Pero yung ano niya, yung tawag na, yung roughness within the road is siyempre napinpitas no asfalto kasi hindi mo maramdaman jay pana yung jay kasla parang konting mga bako-bako dahil uneven. So mas maganda ti kuana di jay ano ti tawag nila na yung convenience ng mga riding public pag asfalto. Kaya lang yun na mas mahal. Pero ang kalaban naman ng asfalto is tubig. Pag maganda yung drainage within doon sa tubig, ay tatagal talaga yung asfalto. Saka ang maintenance mas mahal pero mas madali yung yung maintenance niya. Bakit? Kung yung asfalto, kung wear and tear na, kung ibig sabihin medyo may sira, yung overlay mo lang ulit. So within the day, madadaanan mo ulit. Hindi kagaya ng concrete, pag-cure ka muna ng 14 days bago mo siya pwedeng padaanin. Yun lang yun. Ano sir, gaano katagal, like years na pag na-asfalto para ma-maintain yung kagandahan ng daan, sir? So, ang major nga kalaban mo ngayon di asphalt is water. So, pag maganda yung drainage, so nagtatagal din. Pangalawa, yung load. Pag masyadong mabigat yung dumadaan, siyempre, magiging mataas yung stress ng kalsada. Yun, madali siyang masira. Yung kunada, sir, no, agtudo, di ba? Makarkaran mo ko, isot mga project. Yun nga, yung tubig. No, kaya nga, merong slope para yung tubig accumulate within doon sa roadway mismo. Kaya yung tubig dapat mahulog siya sa sides. At kung ano man, doon na rin yung sa kanal. Doon pumupunta yung tubig.